Hello, what's up mga idol? Welcome back again to my YouTube channel. So for today's video mga idol, another ukay shoes vlog mga idol. So manaman ta sa K&J Trading mga idol. Karon mga idol, napadre karon sa Zim Variety Shop. So napo ni sila Facebook page mga idol. So katong mga interested, PM lang mo sa page, ibutang na nako sa description og ang ilahang address. So ang address ani mga idol na rani sa Kugon Pardo. So ibutang na po nako ang address mga idol, like Google Map pareha sa K&J Trading. So birol na ta mga idol para isa nako na kong lock. So pakita na ang birol mga idol. Let's go. So diri nga side mga idol na sila yung mga Vans diri. Na sila yung mga Vans. Then na diri nasaag nga Air Force One mga idol kani siya. Kani. So wala kay ba unsa ni siya nga kuha ng idol sa Air Force One. Unsa ni siya nga collaboration kani nga logo kani. So comment down below lang kung unsa ni siya nga Air Force One. Size 7 din ni siya mga idol. Size 7 25 cm. So pila price ito? Mo ning presyo tino? So 1,000 siya mga idol. So good condition pa kay mga idol. So slightly heel drag, no reglo. No, wala siya kuan mga idol, wala siya crease kay kuan man ni siya. Suede man ni siya, suede type man ni siya nga sapatos. Din sa katong mga hilig og Vans mga idol, napud sila yung mga Vans kani siya 500 kini. 500. Idol 4.5 pambabae. Kung napoy laki nga 4.5 pwede ra sad. Nagri mo nila mga Vans. So katong pangkuan lang, pangkadadlaw lang nga kuan. Price ni, bitawan tong price ni. Mag 890 mo siguro. Ay murag ang code ni. Kani. So yung size mga idol, tanaw na to. Size 7.5. Kani size 7.5 mga idol. So napad sila yung checkerboard. Kani kato checkerboard usa, kani old school pod siya nga checkerboard, kani slip on. So kani sa checkerboard siya nga Vans pod, size 4.5. Kani another Vans mga idol, size 4. Size 4 women's. Kani nakalimot ko sa pangalan mga idol. So yung price mga idol 900. 900 so size 7. Size 7 is siya. Dinapod sila ikuan mga idol kini mura siya sa pullover. Ay tangko day Alexander McQueen kini 1,200 kini. Napod sila another Jordan kini 1,400 so size 8. Size 8 1,400 siya mga idol. Kani mostly mga dream idol gagmay siya nga size no na pwede pang babae. Ano siya? Napod sila Converse na size ani mga idol kay size size 3? Oh, size 3 mga idol. Gamay sa no, so, pwede sa pang bata, pang babae. Pindi. Dinapod sila New Balance kini. New Balance nga 574. 7 siya mga idol, size 7. Ani. Dindri mga idol na podri kini tag 790 siya. So karon mga idol ipakita nako tagsa ang mga sapatos pila na nato ug ang iyang presyo ug ang iyang size para at least na may idea para igarin ninyo kung available pa pwede ra sad mo DM sa page mo reply ram na sila para at least lahos na igarin ninyo.
So napagid sila daghan mga nindot diri mga idol, diri nga side diri. So dako-dako man ang store mga idol. So naman sila inyo arrival daw ipanghatod ra man daw diri, so i-update lang yan nato. Then ay jack parcel diri mga idol kani. So sa katong hilig og mga kuan diha Converse jack parcel, naa sila nasaag nasaag usa mga idol. Size 4.5 kani jack parcel size 4.5. Ay, nakita ni may atong kanina. Wala pa niya maingat. Dadribon mga Nike, diri pang babae, women's, pang running shoes. So tanan to ang size mga idol. Ang price ani mga idol kay tag 890. Kani 890, so ang size kay Ano sila? 6. So size 6 sa pang babae, 6. Dinabot sila Adidas high cut mga idol tag 580. Kani siya size 6 si hapon siya, size 6 and a half. Kani size 6 and a half 580, so da price Inabot sila Adidas equipment kani tag 690. Kani size 6 gihapon 690 Adidas equipment. Kani siya. Then sa katong mga ilig New Balance pang running shoes or pang everyday nga kuan pang harabas 690 gihapon sa mga idol. Kani 6 gihapon. Sada pa New Balance kani. Uy solid. Boston nga New Balance tag 590. So size 7 and a half. Kani. Then sa katong mga ganahag pang basket. Mga pang basket. So mga around 1,000 pataas yun dyan. Ay mga Kyrie. Kani. Then nako na sila kang Klay Thompson katong anta ba. So muna to mga idol, thank you so much for watching this video mga idol. Then update lang ta mga idol kung mag new arrival na sila mga idol. Kay ana sila ipanghatod raman daw. Then sa kato mga interested, so PM lang mo sa page ha. Balik ko na ako, PM mo sa page kung namoy giganahan or katong sa dool lang diri, pwede sa mo visit silang store, abliram na sila. Unsa kay mo orasan ni Rate? Oh, manira sila alas 8 sa gabi, then mag-open sila alas 10 din no. Alas 9, so alas 9. So PM lang mo mga idol, then naram sila ate diri, then naram sila pirmi. Then mo reply ra po na sila sa page. So thank you so much for watching mga idol. Don't forget to subscribe, hit the notification bell para update mo sa akong mga bagong Okay Shoes vlog mga idol sa update ani. So mostly diri mga idol mga barator mga idol no, mga affordable. Ari na mo mga idol, tapos may mga duaan no. So na dadaan yung anak diri, masangit na diri. So diri mga idol, so thank you so much mga idol. Bye bye and see you sa next vlog.